nangyayari po ito kagabi. Ay, eh, ayan, oh. Nangyari po ito kagabi. Isang pamilya sa Quezon, Palawan. Ha? Sa Quezon, Palawan po ito ha. Mga kabigwas ha. Nangyari po ito. Isang pamilya sa Quezon, Palawan niluuban, hinuldap ng pitong armadong kalalakihan. Bigwas! Big, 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 big Ito po ha, kung sa tawagin po ito sa Bisayas, tulis. Ha, tinulis. Pero dito, hold up sa mga Tagalog. Ha, isang pamilya sa Quezon, Palawan, niluuban at hold up ng pitong armadong kalalakihan. Isang pamilya sa barangay Tabun, Quezon, Palawan, ang niluuban at hold nang pitong armadong kalalakihan dakong alas 7 ng gabi ngayong ikahapon to ha kagabi nakalagay to ngayong araw October 4 kung saan nakamtan na ah, nakamkam ng mga suspect ang mahalaga mahalagang gamit at perang nagkakahalaga ng 30 mil Babay po sa ulat ay kinilala ang biktima ang pamilya ni Dan Dalasa ang niluuban ng mga armadong kalalakihan na pawang armado ng matataas na kalibri ng baril. Ayon sa salaysay ng biktima ay pinadadapa pa sila ng mga di nakilalang mga suspect at nagpaputok pa ito ng dalawang bisis. Aba'y ang lakas talaga ng uh, loob. ha, nagpaputok ito ng dalawang bisis, At uh, ata, iyon uh, ang nangyayari, ha, uh, mga kabigwas, bago nila nilina, nilisan ang kanilang bahay, dahil dito. Matapos ang pangluluob ay agad namang nagtungo ang mga ang pamilyang dalasa sa police station sa naturang bayan at kasalukuyan ng gumugulong ang investigation. Hanggang investigation lang talaga. Wala talaga. Oh, yan. ah, uh, yan ang sinasabi natin mga kabigwas. Na dito sa Palawan, Binwas! Bin, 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 bin. lang pala sila. Nag-ani sila ng kupra, niluto nila, ibininta. E Nakabinta sila ng 30,000 higit. Alam nyo po ba, nung nalamang nakapagbinta ng 30,000 lang, alas 7 ng gabi, malapit sa school, ng Tabon, il, Tabon na Barangay Tabon, niluuban ang pamilya. Pinadapa, kinuha yung pera, kinuha yung ibang gamit. Ganun na ba? Kasi parang ganun ang nangyari noon yung uh, yung uh, awayan nung na, namayapang abogado na si Atol ni Magkamit. Tabon din ang pinag-usapan noon. Dahil mayroon kasing mga gahaman dyan sa tabon na ang utak, ang amo ay mga malalaking politikong gahaman sa lupa dito sa Palawan. <laughs> kita mahahaba ang armas tapos ng loob wala na ba tayong protection dito ay pangulong BBM alam ko malaki ang problema mo ngayon dahil siyempre uh, nasibak si Vic Rodriguez nagresign umano itong si Trixie nagresign din si Jose Calida Hang... <laughs> Pangulong uh, Bungbong Marcos, kilala mo naman po ako, Sir, kung gaano ako kaluyal sa iyo. Sir, kailangan ang kamay na bakal. Kahit kunti lang, gamitin mo ang kamay na bakal. Huwag mong intindihin, Pangulo, na nasabihin nilang, mamamatay tao kayo, lahi ninyo. Kung kailangan mamatay ang mga masasama, gawin nyo. Ang Diyos nga inutusan, na ubusin ang tao sa kanaan. Pinapapatay nga ng Diyos. Tayo pa kaya? Paano kung tayo ang mapatay ng masasama? <laughs> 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 Pangulong Marcos, Bungbong Marcos, Sir, ako, alam ko naman makakarating ito sa iyo. Sana gumamit ka naman ng kamay na bakal. Kailangan mo, tingnan mo si Duterte. Biglang nagkumbaga sa ano, kung baga sa mga uh, hayop, yung bakuko, yung tinawag nila doon kay LG na bakuko, ano yun? pagong, yung mga tiwali noon ay biglang naging bakuko, nagtago sa kanilang mga shell kasi alam nilang mahigpit si Pangulong Rodrigo Duterte. Pero yung, yung sa iyo, huwag kang masyadong maging mabait. Kailangan mo ang kamay na bakal, sir, sa totoo lang. Hindi po maganda na itong nangyayari ngayon. Pinatay na ang isa naming kasamahan na isa rin komentarista. Kailan pa ba kami mabibigyan ng proteksyon? Isa kami sa haligi ng lipunan. Kami ang katuwang ng ating pamahalaan. Pagkatapos ngayon, walang hustisya para sa amin. Lalo na sa mga ordinaryong mamamayan. Tignan mo, niluluuban mga ordinaryong tao. Nagpapakopra lang tapos huhuldapin. Tulungan po natin ang ating pamahalaan. Kailangan, kailangan tayo, kasama po kayo sa haligi ng lipunan. Tandaan ninyo, marami pong hindi nakakaalam yan. Unang-una, executive. Sunod, legislative. Sunod, judiciary. Pang-apat na haligi ang media po. Nasa ating saligang batas po yan. Kayo po, tayo ang inaasahan. Bagamat Nasa atin ang kalayaan at inaapi ng mga minsan at na sasagasaan nating mga tiwali sa lipunan. Ito lang ang ating masabi, ang maikukontribute natin bilang isa sa haligi ng lipunan. Magkakaisa tayo. Huwag tayong gumawa ng kabalbalan. Hayaan nyo na yung iba. Yung isa namang vlogger dyan na nagsasabi na binigyan ko raw ng karapatan na siya na ang magsalita. Sino ka mang kumag kang vlogger ka, makita lang kita, tusukin ko yung ngalang alam mo. Binigyan na raw siya ng karapatan dahil ako daw wala na raw akong karapatang magsalita sa aking himpilan dahil daw ako ay nakulong dahil sa libel. Kung hindi ka mabugok, kulang ka ata sa 99, sobra sa isang daan. <laughs> Yang vlogger na yan ah, ah, pinahahanap ko nga eh. Mandaki mo kina, kinabahan tuli yung tsahi ni ni Ljubert. Eh sinabihan pa naman na wala na raw akong karapatang magsabi kung hindi ka ba nako. O kuha ko pero tsahi ni ni ah Lubert Sabi ko kunin ninyo kaparak ipanawagan eh, natin na i-unsubscribe siya tanggali umalis kayo magiging unfriend na para wala na siyang ano yung mga ganun eh sa totoo lang ako masaya ako dahil nandiyan yung mga matitinong vlogger na nagiging nagiging kaagapay ko hindi ko man sila nakita ng personal tuwa tuwa ako sa kanila itinuring ko silang isa sa haligi na ng ating lipunan hangad nila ang katotohanan hangad nila ang hustisya pagkatapos ngayon biglaan yung babaguhin yung mga yung mga mislead ninyo hindi dapat hindi ganun. Pokémon. Okay. Biglang humina ang ating internet. Mm. Biglang humina ha, kaya pasensya po kayo. Alam na ninyo na kung paano tayo hinaharas dito. Ah, di ba? Ah, mo uli pagbalik-balik na medyo malakas na ibublow natin ito kagad ibubuga kagad natin itong itong mga Oh, pero nagla-live pa rin tayo. Oh. oh, sige. Ayahan mo lang at uh, buo naman 'yan eh pag oras na ano. Oh, ganun ganun tayo. Ako nga hinaharas din dito eh. Oh, di ba? Okay. Tayo sa pangalawang topic. Kung may tunay na pastura, este ay huwag kang ipal. Sabi niya. Pasok tayo. Sa atin pong unang topic ngayon, mga kabigwas. Ang akin pong ipapakita sa inyo ngayon, mga kabigwas. Yan ha. Kaya bagong hirkat 'yan. <laughs> Buhay pag gumupit niya, ha. Ah. <laughs> Ito po mga kabigwas. Hindi po akalain ng tiahin ni Jubilin at tiahin ni Lyubert Uh, Dasmariñas na yung kanyang tiyahin na nagpunta rito para ilabas ang katotohanan dahil hinaharang nga sila, ayaw sila pagsalitain sa media hmm. hinaharang sila kaya nagpunta rito eh, tayo, eh batas tayo eh. eh kahit nga sino, pwede naman sa atin eh, hmm. eh ang, ang problema po Hinayag niya ang katotohanan na hindi po iyon ang totoo. Ito po ang katotohanan. Abay, pinatawag, kinasuhan sa barangay. Ito ang kaso na isinampan niya. Ilabas yung sa barangay, yung kanyang sumi. Yan, yung isa, yung isa pa muna. Yan, ilapit-lapit nga. Yan, may hearing sila ngayon. Pangalawa na, sino-sino po ba ang nag- ka nagkaso sa tuhi at sa tiyahin ni Lubert ah, at ni ni yung tiyahin nila ni Jubilin tingnan ninyo po ha mga kabigwas ang nagsampan ng kaso sa kanya ay una si Jilin Galieno sinampahan, kinasuhan nila sa barangay ang tiyahin nilang nagsasabi ng katutuhanan una Jilin Galieno Pangalawa, Jusilin Galieno. Pangatlo, Junalin Galieno. Pangapat, Darlin B. Galbi. Ito na yung pastora? Ito yung pastora? Okay. Pangalawa, at panghuli, Emilin Lim. Laban kay Lourdes Permin. Ito po ang kanyang tsahin, si Oding si Ati Oding. Sila po ang, uh, alam mo po kung ano ang kanilang isinampang kaso sa barangay. Moral damage and cyber libel. Pera pa rin? Ah! Okay. Ituloy muna natin. Ilapit mo sa pangalawa bago tayo magtalakay. Ha? Bigyan natin ng uh, para maganda. Oh, ito, yan ha. Anong sabi dito? sa mga complainant. Ang sabi dito, nakuha ko po ito sa barangay dahil alam mo, ba, kaibigan kasi ako sa barangay. Ngayon, nagtungo ako dahil may iba kasi akong sadya doon sa barangay hall. Eh nung nandoon ako, sabi ko, sabi ko na ano, eh bigla sinabi sa akin yung in mo kinasuhan dito. Ha? Ano kaso? Patingin nga. Iyon, tiningnan ko sa bagay public na ito ay ito mula po sa pulang lupa. Sabi niya dito, oh, ito yung kinaso sa kanya. Sa kanyang pananalita sa radyo, sa DWOK, Bigwas Station, laban sa amin ng mga walang katutuhanan. Hindi daw totoo yung sinabi ng tiyahin ni Lubert. Mm. Na siyang nag- nagdulot ng pagkakasira ng aming personalidad. Kaya amin siyang inireklamo sa kasong paninirang puri at binabanggit ang aming mga pangalan na walang panghintulot. Eto masabi ko sa iyo ngayon. Tapos bigla niyo sabihin, wala daw akong karapatan. Ito mm. Eto ha, walang panghintulot. Kaming mga media, authorized kami. Hoy, lalo na ito. Ang tanong ko lang dito, pastora, sa halip na tuunan mo ng pansin ang pangangaral. Sa totoo lang sa Biblia, hindi pinanghintulutang magturo ng banal na kasulatan ang isang babae. Wala po yan dahil ang nasa banal na kasulatan bagamat ang babayang ang unang nagkakasala kaya walang karapatan na, ma na magturo ng mga banal na salita. Kakahiya ka. Ah. <laughs> <laughs> ma maunawaan mo sana. Sayang yung Bibliang hawak-hawak mo. Sayang. Hindi mo nauunawaan. Ha? Hindi mo nauunawaan. Ngayon, itatapik natin itong isa. Sino ba itong imilin Lim? Ha? Kasama sa nagdidimanda. Ito ba yung police woman? Police woman, Emilin Lim. Nagtatanong ako sa iyo kung mahal mo ang trabaho mo. Bakit nandoon ka lagi sa bahay ng Galino? Bakit doon ka na nag Saan ba ito naka Binwas. Bin, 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 binwas. Araw, umano at gabi, nandu doon sa bahay ng mga galyeno. Nakadyote ba ito doon? Doon na ba ito nakadyote? Alamin nga natin. Parating natin hanggang iyas. Gusto pala ninyo problema? Bakit tinututukan ninyo? Anong problema niyan? Kaya tuloy ang taong bayan hindi naniniwala na itong mga binibitawan ng mga galyeno ay kusa at galing sa puso nila. Nagdududa ang mamamayan na binabantayan itong galyeno na ito para sumunod sa gusto nila. Para patunayan ang maling paniniwala ah, <laughs> na kunyari katotohanan. Bakit doon na ito nakadyuti? Pati ito sa pastura, bakit nandoon kayo lagi? sa halip na bigyan ninyo ng laya ang pamilyang Galino dahil na sa problema sila ngayon. Bakit nandoon kayo? May nakarating dito sa aming himpilan na araw at gabi doon ka na nagtatrabaho. Provincial office sa provincial ba PNP ba ito? Sino bang ka, sino ba CEO nito? Bakit nandiyan yan? Madam Emeline Lim. Baka mamaya makarating ka ng ombudsman, masayang yung trabaho mo. Ha? Tingnan mo! Pati ikaw nagdidimanda doon sa nagsasabi ng katotohanan, ano ba ito? Kinukontrol na ba ninyo yan? City Director, alam ko namang matino po kayo. I-relieve na ninyo yung mga taong yan. Yung mga sangkot dito ngayon. Si Manalo, nandyan pa ba? Bakit hindi ba relieve-relieve? Re Sino ba ang kinatatakutan ninyo? Wala ba kayong karapatang mag-relieve? Yan si Rayuso na yan. Yan si Emilin Lim na yan. Bakit nakatutok lagi sa kanila? Ginaguide ba sila? May kinatakutan ba na makailabas ang katotohanan? Sa totoo lang, ang laban na ito, laban na lang ito ni Lubert ang aming ipinaglalaban. Hindi na sa Galieno. Dahil sumang-ayon ang Galieno. E eh ngayon nagtatakatuloy ako kung bakit dinututukan ninyo. Pinupustingan ninyo ang mga pamilyang galino. Bakit? Baka biglang magbago ang statement nila. Wala na kami pakialam doon. Ang sa amin lang gusto lang naming ilitaw na walang kasalanan si Lubert. Dahil yung mismong kumuha ng kalansay ay nandito sa akin. Paano ninyo ako mapapaniwala niyan? Iwan ko sa inyo. Ganun na ba ngayon ang ating lalawigan? Eh bakit tinututukan ninyo araw at gabi nandiyan yan? Natatakot kayo baka magsalita ng katotohanan ang mga galyeno. Hindi ibig sabihin under pressure ang mga galyeno ngayon. Sana man, City Director, i-relieve naman ninyo ang mga pulis na ito. I-relieve ninyo po yan. Papahingahin ninyo. Nagkaroon na ng kulay, dahan-dahan ng lumutang at lumilitaw ang katotohanan. Pagkatapos ngayon, bigla na ninyong Patito yung nagsasalita ng katotohanan, gusto pang kasuhan. Huwag kayong matakot, madam. Madam Uding, huwag kang matakot. Kakasuhan kay libel mo. Kasuhan natin sila sa ombudsman. Tingnan natin. Wash! Big, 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 big Wash! Kawalang kwinta. Yung taong naghahangad ng katutuhanan, yun pa ang inyo ngayong inaapi at kinakasuhan? Big Wash! Big, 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 big Wash! Minute na yung aking bumbunan. Basahin ko muna itong mga text dito. Uh, galing sa 7-7. Uh, kumusta, Sir Tommy? Yung mga adik at mga tiwali, yung mga pulis. Oh, ay, papaanwing ano nga yung aso dyan? Makamaririnig dito yan? Abab ta ka kuyan. <laughs> Bawal pa naman. Ayan ha. Okay. Okay, At uh, galing naman dito sa 208 Galieno family. Asan ang konsensya nyo? Masama na ba magsalita at maglabas ng hinaing nakakatawa ng kamag-anak na mga kamag-anak nyo? Dinidiin nyo kakasuhan nyo isa ano sabi niya isa uh, nyo i uh, sana lumabas na ang totoo para matigil na ang para matigil na ang bumalik sa inyo lahat ng pinagagawa ninyo sa kapwa ninyo patunayan ninyo na ng husto na may mga kasalanan mga tao ang taong Idinidiin di sa pagkakamali ni Jubilin. Baka naman karma ang abutin niyo. Ngayon, sabi niya, ha? ah galing naman sa 208 Galieno family ah, na po. Ah. Ah, ah, sabi niya, oh, masama na ba ang magsalita? Oh? Naulit. Ah at saka ito naman, galing sa 313. Ah good evening po, sir. Mga inutil din pala ang mga kamag-anak ni Lyubert ayaw nila ng katutuhanan. Hay, nako, nakakaasar na. Okay. Ito naman, 9918, uh, Good AM, Sir Tommy. Shout out naman sa mga uh, ano to, Cinco family ng Quezon, Palawan. Salamat po. Okay. Galing naman sa 500 Damak Villar, a uh, Danmark Villar ng Las Piñas City. God bless po, uh, Sir Tommy. Okay, 'yung galing naman dito sa sir 5035. Ang sabi Sir Tom, sabi ka lang kung gera ang punta, kung gira na, gusto nila punta kami diyan. Salamat. Wag naman. Big <laughs> <laughs> wash. Ito, sabi naman dito. Ah uh, Uh, nine, one, galing sa 918, Good AM, Sir Tommy. Shout out naman sa mga Sinko family. Okay, naulit lang po. Uh, at ito naman, 918, Good AM, Sir Tommy. Uh, sana naman sa mga... Uh, okay, wala na. Okay, tama na. Okay, dito naman. Yan, yan, yan. Uh, basahin natin yan sa taas. Yan. Uh, harangan mo. Uh, edit Ayun, ano yun? Uh, yan, yan. Yeah. Lovelets, uh, uh, Lauron, Salili. Nawawala na ang simpatiya ng taong bayan sa Galino family dahil sa pinakita nilang ugali. Sila nga ang biktima, pero ngayon sila na ang kontrabida. Okay. <laughs> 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 oh, Idin <sila laughs> na e panganiban, nakakatawa nagreklamo moral damage sila. Sila nga nagkakaladkad sa sarili nilang kahihiyan, magkamag-anak pa sila nakisawsaw pa sa si pastora. Nasaan yung si pastora? Hala, sabi ko sa'yo, harangin mo talaga eh. Oh, habak, lagyan mo ng black. oh, nakisawsaw pa raw si pastora. Eto, Maria Luisa Ventilacion, Bandal. dako wala na talagang wala na talaga karma kamag-anak, oh, kamag kamag-anak, wala na talagang kamag kamag-anak. Ah, Arnel Danau Olivar. Double ingat Sir Tommy, mabigat ang mga binabangga mo. Dapat niya ano 'yun? Dapat niya ang tiwaling pulis diyan. Yan ang sumisira sa imahe ng kapulisan. Oh, 'yun ha. Ito, iyahan mo pag para hindi ba makatakbo. <laughs> Mukhang pera, pamilya, sabi ng Rimar Lagin. Big Boss! <laughs> big, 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 big Boss! El, uh, Elmer, Sir Tommy Abili, kailan po magpapa carbon dating? Antay natin po yung decision ng court, ha? Kasi nasa court naman na, hiniling na yan, eh. Okay. Big, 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 big Boss! ito to, message sa taas, taas kunti. Ganyan, ganyan, yan Ganyan, uh, Jis Kakal. Mag-message ka sa Senado, Mr. Abili. Sabihin mo na ang problema dyan. Big Boss! Big, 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 Ata, uh, ito, Rosel Cantos, tama na po kasi nyo, mga galino, na bariyara na lang kayo. Big Big, big, Nawala na tuloy ng ano, nawala ng kredibilidad ang, ang nangyayari sa inyo sa halip na ang simpatiya ng tao na sa inyo. Alam nyo po, sa totoo lang, ang galino ang makikinabang nito eh. Sa laban namin nito ni Lubert, pag oras na patunayan na hindi si Galino yung bangkay na yon, mag-uumpisa, pwede na na i-reopen. I-reopen na ang investigation para matuklasan kung nasaan si Galieno, saan si Jobilin. Siya ang sila dapat ang makinabang nito eh. Sa ngayon kasi wala kaming pakialam sa kanila. Si Lubert ang amin pong tinututukan. Gusto namin katutuhanan Eh. Pag lumabas ang totoo na hin yung yung uh, yung buto na yon ay hindi si Jubilin kasi malalaman doon sa buto na yun eh. Kung ilang taon na siya, anong ikinamatay noon, malalaman yun eh. Doon sa carbon dating, kailan siya namatay, malalaman yun doon. Eh ngayon, kapag lumabas na hindi talaga si Jubilin yun, doon na mag-uumpisa. Doon na mag-uumpisa na pwedeng mag-reopen ng investigation. Kasi kinuklose case nila yun eh. Ngayon kapag na-reopen yun, yun na, magagaygay na natin. Kaso lang ang problema nito mga kabigwas, kung mismong galino ang ayaw na. Malaking problema nga kung ayaw na ng galino. basta sa amin, na ipagtagumpay namin. Nanalo, mananalo si Liobert na lumabas ang totoong hustisya. Kung ayaw nila ipare open, ay bahala kayo. Basta tapos na kami sa aming laban. Tingnan nga natin kung ilan yung nanonood ngayon. Uh, 2,840. Maraming salamat. <desserts> uh, wala na, hindi na mabasa. Ito, pastura. di ba maari kang mamagitan sa kapayapaan? O, oh, pinagalitan tuloy yung pastura. No, kapayapaan, bakit? isa ka panang nang ng case sa tita ni Lubert. Kakahiya, no? Nakakahiya kang klasik <Kristen> <craft>? uh, uhm, Ikaw patuloy ang nagiging, nagiging ano, Oh, ah uh, Merkab, sabi niya, ano ba 'yon? Oh, sige na. Hindi na natin nandiyan na alas G54 na. Ako po ay pangsamantala na ring magpapaalam sa atin pong 'yun pong uh, Mio, ha, itinudo mo na Mio. sa diyan sa Biwok. ah uh, wala na tayong oras. Doon sa mga humihiling dyan sa mga taga Baywalk o sa ibang lugar na dagdagan ko yung aking oras, ay pinag-aaralan pa po namin. Kung dadagdagan ko pa po ang aking oras ha, dahil sabi nila sila po daw ay nabibitin sa ating uh, eh, nasa eksakto na nga akong oras, bitin pa rin pala. Oh, di ba? Kaya sige. At uh, tayo po ay dahan-dahan uh, ng uh, magpapaalam sa atin pong mga mga kapikwas.